Good evening, everyone. Good evening, Bicolandia. And this is your day 29 again of your Ako Bicol Cup Camarines Sur matchup between Team Tigaon and Team Goa. So I'm here with my partner, Coach Paul Sepe, and this is Coach Peter Barcelon, your commentator for this evening. Tip-off nakuha ng Goa and Ayu Pan hinulog dito kay Padua. No good, and there's a jump ball call on that play. Coach, ano sa tingin mo yung mga kailangan gawin ng both teams dito sa larong ito? Okay, Coach, for both teams, para mapakuha ang panalo for Team Goa, they should execute well here on their, I think this is the last game of Team Goa. Although pasok na sila to the next round, so kaya nga nang sinabi natin kanina, so dapat laruin pa rin nila kasi going into the next round, this will be a momentum for them. And for Team Tigaon, ganun pa rin, and may chance pa rin naman ang Tigaon na makapasok sa next round pag pinanalo nila ang game na to. So dapat maging more aggressive dito ang Team Tigaon din. Yes, and ito na nga, nagkakakapaan pa rin itong dalawang team with start of the first quarter. Ang ganda ng hulog kay Alcantara. Pinasa ngayon doon kay Concepcion. Muntik na maagaw at naagawan ng tuluyan. Easy peasy, lemon squeezy para kay Karukan. That's Karurukan, Coach. Karurukan. This is a new player, Coach. I think for Team Goa. So, a very bulky guard. Yes, and also yung bago mo nakita natin, yung number 23 ng Goa, itong si Wawi Kadir. Yes. Okay, so first 2 points of Team Tigaon. And ito na nga, Wawi Kadir with his first 2 points. Napakalaking mama nung Wawi Kadir. Talaga, yun ang gusto niyang ipakita dun sa opponent niya na pag ako pinasahan dito, I will be a pain in the ass. Yes, and ito na nga. Tumira ng 3, sumabit itong si Padua and Concepcion is going to the line to shoot 3 free throws. Alam natin na itong Goa Wildcats is one of the perennial teams dito sa District 4 and sila na nga ang pasok for the 1-2 dito sa bracket nilang ito, and they will have a chance to be able to go in dun sa ating mga second rounders if they win dun sa crossover ng bracket na to and the other bracket for this division 4 or district 4. Yes, Coach. Very promising yung first game ng Tigaon, no, Coach? But unfortunately, natalo rin sila ng sunod-sunod. Yes. Bakit kaya? So, ayun nga, Coach. Kung makikita natin ngayon, siguro yung mga players nga nila, gaya nung sinabi ng mga coach nila, bihirang magkasama-sama. Kasi, yan, kagaya ngayon, yung mga players nila, kulang na naman. Yung nakaraang game nila, medyo hindi sila nakukumpleto. Pero I think coming into the next season, siguro naman magagawa nila ng paraan yung mga pagkukulang na yun. Okay, so may konti lang instructions ang ating officiating officials before we resume this ball game. And Lozada is on the court inbounding the ball. Elevator screen papunta kay Ayupan. Shoots for 3. No good. Lozada with that rebound. Biglang lakihan itong lineup ng Goa, Coach Paul? Yes, pumasok na nga yung number 0 Ramos. Very also a big guy for Team Tigaon. So Coach, pag nakumpleto talaga tong Team Tigaon na to, talagang deadly tong team na to. Yes, with yung guards sila na sila Samonte, and etong si Formento. Yeah, Formento, the court general na talagang kaya mag-control ng laro. Pero given this game, hindi natin makikita yung dalawang yon. So
So tingnan natin kung anong adjustment ng coaches nila coming to this game. Yes, and that fast break opportunity was broken up and yun, biglang na turnover ng Goa with the pesky defense itong si Concepcion. Yes, coach. So sa tingin ko itong Goa, they also have to be aggressive kasi kulang yung players nung Tigaon. So this will be on their side na pagdating sa numbers ng players. Maganda na yung advantage na meron sila but again, 5 lang din naman yung maglalaro sa loob. Ang difference lang nito is yung 5 yun kayang palitan ng mga tao ng Goa. Wherein ang Tigaon, yung 5 nila halos yun na yun. Yes, coach. Ayos, ang depensang yun. Grabe, rim protector yung player nung Goa, yung Kadir. Yes, and Pan with that floater, 2 points. Para kay Consi Ayu Pan. And also that basket is brought to you by Hotel St. Ellis ng Albay. Yes, isa sa mga premier ng mga hotels in Albay. Yes. And ito na nga, binigay kay Isaac to Concepcion on that corner shot. No good. A rebound. Pushing foul ang maitatawag kay Ramos. Grabe yung athleticism nung Kadir, coach. Nakita mo yun, nauna na yung Ramos, nakasunod pa rin siya sa ibabaw. Nahabol pa sa taas. Meet me upstairs. Very athletic. This is a new guy for Team Goa. And again, hindi po kami kasali dito. And hindi po kami kasali dito. Huwag niyo po sana kaming batuhin. Parang nasa target zone tayo dito, coach. And ayun na, Padua missing that and Ayun na naman, sinasabi ko pa lang kanina, yung athleticism nung Kadir. Talagang, and also never giving up on that play. very mobile sa ilalim and makikita mo matigas tong Kadir Concepcion right now. Eto, muntik na maagaw. Lozada all the way for him. 2 points para dito kay Lozada. Grabe yun. Grabe yung transition na yun, coach. And also, once ito, hindi talaga binibigyan ng puwang nung Goa yung Tigawa. Once they get that basket, pagbalik sa depensa, they are pressing yung mga tao nung Tigawon. Killer instinct na nandito talaga sa home nila and kailangan nila talaga magpakita. And this is a good opportunity also for them and may mga bago silang pyesa to really gel in and again, having the opportunity na mag-move forward, kailangan nila to. As we are on our timeout, we are going to our very beautiful na si Carmela. Carmela, pasok! Magandang gabi mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter, and we're still live here at Goa Covered Court. And at this moment, kakasimula pa lamang ng bakbakan ng Team Goa at Team Tigaon. As we can see, these two teams are both hustling to make points, lalong-lalo na ang Team Goa. Kanina nga nakausap ko ang kanilang assistant coach na si Coach Pandoy Prado. And according to him, this matchup is like a do-or-die game para sa kanila. A very important matchup para magkaroon sila ng sure slots sa ating next round dito sa Cubicle Cup Camarines Sur. They just have to execute their play style at ayusin ang kanilang ball rotation and lastly, focus at ibigay ang lahat para sa game. Kaya pakabangan at mas tutukan pa ang mga kaganapan dito sa ating hardcourt. At tingnan natin mga kasurog kung sino ba ang manalo ngayon. Is it Team Goa na may home court advantage o ang Team Tigaon? Kaya you can also watch us live sa Cubicle Partnerlist page at Cubicle Online TV at sa page ni Representative Zaldico. That's the latest update. Take it away, Coach Peter and Coach Paul. Thank you very much, Carmela. And tama, killer instinct talaga ang pinapakita nitong Goa na kahit lamang na sila, nagpe-press and tumatakbo talaga sila. Yes, coach, yun nga, kakasabi mo pa lang, another fast break situation there coming from Team Goa. And ayan na yung sinasabi nating pressure once they make that basket. And yun, nabutas ng Tigaon yung pressure na binigay ng
etong Goa and Bobbies with that 2 points. Okay, coach. So, lucky doon yung Goa kasi nag-commit kaagad si Kadir doon sa unang pasa pa lang. Yes, and ito yung mga nakakatakot dyan, di ba coach? When you commit on passes na ganun, pag hindi ka nakakuha ng steal, ano mangyayari niyan? Yun, yeah, coach. Yun talaga, pag hindi ka nakakuha ng steal, that is an easy basket for your opponent. So, dapat defense, tapos after every stop, they make a pressure. Yes, and that was a good shot by Ramos on that corner jumper. Ito yung mga dapat nilang gagawin ngayon na make sure na every possession counts for them. Kasi kulang nga sila ng pyesa right now. Yes, coach. And dapat talaga gawin din na pumasok yung mga short jumper na yun sa kabila para as in mag-extend naman yung zona ng Goa. Yes, and ito, linalamon sa ilalim ng Goa itong Tigaon with the offensive rebounds, one after the other. Ramos, ang ganda ng pasa doon kay Bobbies. Nakasungkit ng foul dito kay Padua. Napapansin mo partner yung yung front line ng Goa. Usually sentro nilalaro nitong Lozada, but with Kadir right now nagtetres. Yes, coach. Ganon lumaki yung lineup nitong Team Goa with the addition of this Kadir player. Kaya yung iba nilang big man is nasa 4 and 3 position na. So, a good thing yun para sa kanila. Pero, on the other side naman, para sa team Tigawon, medyo lumiit sila. Yes, oo. Because of the players na hindi natin nakikita ngayon. And it's a big factor dito sa larong ito. Kailangan mo, may mobility ka, kailangan mo may height din ikaw. So, tingnan natin kung anong mangyayari dito sa Tigaon. And going back to the ball game, nagsiset up nga itong si Romero. Binigyan ng 3 itong si Kururukan. Iba yung build nitong Kururukan na to, partner. Iba, coach. Sabi ko nga kanina, napakalaking point guard nito and he can shoot the 3, he can penetrate. So, I don't know kung anong kayang gawin pa nito. Coming into this game. This is again a new player to watch for this Team Goa. And ayun, nagparamdam naman yung isa pa, si Wawi Kadir. Parang pag sinasabi mo yung pangalan nito, hindi dapat Wawi, dapat Wawi Kadir. Malaki. Okay, so out of bounds, air ball yung tira ni Concepcion. And just with the addition of these players, talagang naging very exciting panoorin itong Team Goa na to. Yes, coach. So again, sabi nga natin kanina, yung mga pinalitan nilang players naman, super bibilis. Ito naman napaka-stable sa ilalim at sa taas. Point guard and a big guy. Yes, and yun, yung dating sentro. Tumitira na ng 3 points. And ngayon ko lang nakita kay Lozano yon na hindi banda ang tira niya. Yes. Chamba yun, partner. Baka chamba. Yun. Kasi ang shooting talaga nito, banda. Banda. Titingnan natin kung talagang uulitin. Mukhang papakitaan pa tayo mamaya. Napansin mo na ba, partner, nagpalit na sila ng frontline. Pero hindi nagbago yung laki ng frontline nitong Goa. Ganun pa rin. Si Abi Nidwasa nagti-3 na eh. Rebound. Kuha ni Bilyesa. Kururukan. Na steal, binigay kay Bobbies, and Bobbies with that 2 points. Okay, so yun, siguro mistake ni Karurukan, hindi niya naman kailangan gawin yun. Nakababa yung 4 na depensa. So, dapat hinintay niya yung teammate niya. So, that resulted to an easy 2 for Team Tigaon. Yes, and maybe it's because of them not really having the proper practices pa siguro. Bago pa sila sa isa't isa. Kaya nagkakaroon ng mga ganong miscommunications. And, foul lang nakuha ni Lozada galing kay Concepcion with that good cut sa basket. Ganda ng rim run. Ganda ng rim run. Yun ang gusto nating makita sa mga big guys natin. Na every time na may opportunity to rim run. Kasi yun ang pinakamaikling takbo sa court coach yung gitna na yun Yes. So yun, pag tinakbo mo lang yun,
possible na mapapasahan ka, ay makakabasket ka. Oh, and nakita natin, first free throw ng Losada, sure ball kasi bumanda. Bumanda. White ball ang tawag ng ating referee on that rebound sequence. Tumatawag ng play itong Wildcats. Elevator. Nakuha ni Duasa. Ang ganda ng dukot na yun. Dinukot pa sa kabila. Kala ko i-reverse na. Binalik. Grabe. And the Bobbies. Bumangga sa pader. Kururukan. And 2 points. And pressure defense. Nakuha ni Bobby. Sayang at na-break na sana nila yung pressure na yun. Yun nga, I'm about to say that, partner. Sabi ko nga, yun na magandang gawin doon. Quick inbound coming from this guard. Pero, again, binawian sila nung kururukan with that Grabe yung easy pass. Grabe nung Vision. vision tsaka basketball IQ itong kururukan. Magugulat ka na lang kasi nakita mo, wide open 3-point shot para kay Kururukan. Nakita niya yung Romero, nag-cut, pinigay niya pa talaga. Very unselfish play for Kururukan doon. It's a very good sight to see Yes. na may mga players na talagang unselfish. Yes, ito ang maganda, partner, isama sa mga pustahan. Yung tipong hindi mo alam na ganun yung katawan, pero yung laruan, grabe. Tipong ang bumangga, di ba? Yung tipong pag nasa court, sige, pupusta kami madami. Oo. Pag naglaro na. Parang magandang panoorin if ever man magkaroon ng opportunity maglaban ng Kamaligan and Goa. Yung Yun. Babap Santa Maria. At sa atong Kururukan. Kita mo, naghanap pa talaga ng teammate dun sa... Ang ganda ng mga looks niya. Ang ganda ng pass. So siguro sa tingin natin, hindi nagkamali yung Goa. Napalitan yung ibang player nila. Yes. And again, it's a ball game wherein you really have to think about the team na gusto mo manalo, gusto mo talaga ilabas yung best players possible. Yes. And dito, nangyayari yan. And you are given that opportunity para mapalakas mo pa yung team mo. Yes, coach. But also, that's a challenge for every team, no? Na humanap ng pyesa na mag-fit in talaga sa sistema mo. Yes. And with this kind of system, mas gumaganda yung level of competition kasi kailangan mong sumabay. And even yung mga locals talaga sasabay at sasabay sa ganitong klaseng laruan. Dahil pag nakakalaban mo magagaling, gagaling ka rin. For sure, gagaling ka rin. So, also, pagkakampi mo magaling, mahawa ka. Yes. Kagaya nun, si Lim, tumigada ng 3 points, kakapasok pa lang. Ayun. Binigay dito kay Lelis. Lelis. Oh! Pero, grabe pa rin. Oo. And Alcantara with 2 points. Pan with the ball. Binigay kay Romero. Romero kay Lim. Binigay kay Nidwasa in the middle. Nidwasa with that short stab, wala. Rebound, nag-aagawan. Nakuha ni Padua and Lim with that push shot. 2 points for Oscar Lim. If I'm not mistaken, coach, ano ba to? Kapatid ba to nung player nyo sa Naga? Si Lim? Kapatid to ni Alexander Lim, ni Si El King Capitan. Tiger? Yes. Ay, grabe. Kaya pala, nasa dugo. Not enough vitamins on that shot of Lelis. Rebound, nakuha ni Ayupan. Consi with the ball. Binigay kay Nidwasa. Nidwasa. Uy, kala ko, ilista mo na. Oscar Lim with that power move. Yun ang magandang ginagawa ngayon ng Tigaon. Talagang di sila nag-give up sa every play na binibigay nila. So, second chance points, sila pa rin ang nakakakuha. And yun, Goa with that rebound again. Fast break opportunity. Ayupan. And one. And one. Para dito kay Consi. Consi, the playing counselor of Team Goa. Nakalaban ko din to, partner, sa collegiate dati. Talagang magaling to, si Consi. Oo. And ito na nga.
for his bonus free throw. Pasok. Right now, it's 41-18. Lamang na po itong Team Goa. Alcantara with the basketball, binigay dito kay Isaac. Isaac cross courts to Concepcion. Concepcion with that fake. Concepcion Dipsidu, 2 points for Concepcion. And eto na, Oscar Lim. Oscar Lim driving middle, binigay kay Michael Pan. Consi shoots, no good. Rebound by Lelis, binigay ngayon dito kay Concepcion. To Ramos, Ramos against Padua. Ramos pa rin, may tanga ng bola. Binigay kay Isaac. Isaac all the way to the basket. Uy, naihulog pa kay Alcantara but no good on his shot. Oscar Lim with that outlet pass. Telegraphed by Concepcion. Concepcion right now, binigay kay Alcantara. Alcantara surveying the court. Alcantara all the way. But there's a blocking foul. Ano ang nangyayari sa offense ng Tigaon, Coach Paul? So sa ngayon, partners, ang team Tigaon is nagmamadali sila. They're playing one-on-one. So, they're not sharing the ball. Pag nakita nila may driving lane, yun na yun. Wala silang extra passes sa mga open shooters nila sa labas. And even sa big guy nila nasa ilalim. Sayang yung kanina nasa ilalim yung Lelis, hindi nila nabibigyan. Yes, and it's very hard for a team to really be effective kung nagiging hero ball ang nangyayari. So they really have to adjust and refocus yung mga ginagawa nila. Yeah, so ang ginagawa kasi sa kanila ng Team Goa, they are executing extended zone. Kaya siguro nahihirapan din sila on how to find that open guys. Yes, and there is a miss by Alcantara. Bola ngayon ng Goa. Consi with that shot. Not enough vitamins. Nakuha ni Neduasa. Back to Kururukan with that shot. No good. Binigay ngayon dito kay Concepcion from Bobis. And acrobatic shot. No good. Goa ngayon with a sorry turnover na nanggaling kay Lim na peke. Kala niya nagtitrail yung kakampi niya sa likod. Yung pala kalaban si Alcantara. Yes, and that's a good heads-up play para kay Alcantara. Pero babawi sana yung Lim. Miss. Nakuha ni Neduasa. Back to Padua. Padua. 2 points. Yun ang sinasabi natin, partner, kanina na hindi talaga nag-give up yung mga big guys nitong Team Goa. Coming in that inside offensive rebound naman. And on that, Concepcion shoots the 3, no good. And eto, fast break opportunity na naman para kay Ayupan. And Tigaon will be calling a timeout to give a breather dito sa mga players nila. Kulang nga sila. Yes, partner. So ayun na nakita nga natin kanina, bago pa yung layup ni Consi Pan, talagang umihingi na ng substitution itong isang player ng Team Tigaon. So, yes, si Alcantara talagang sumenyas na siya. Yes, so talagang they lack on pieces right now para makatapat dito sa complete lineup ng Team Goa. Yes. And right now, during this time out, titingnan natin dito sa ating sports complex, puno. Puno, partner, yung tao. Yes, giving out their support para sa Team Goa. Yes, And for the home team. bihira ka makakita ng ganyan na team na talagang really backed by their community. So, again, alam naman kasi natin na itong Team Goa is talagang proven na to na team. Matagal na silang magkakasama. And alam ng mga constituents nila dito na kung ano yung quality ng ball game na ipapakita ng mga players nila. Yes, and muntik ng maagaw ni Kururukan yung bola. Isaac ngayon shoots that 3. Akala ko pasok na, kapos pala. And easy 2 points para kay Lelis.
And yun, tumapat kay Kadir. Itong si Lelis, medyo nagmamadali itong si Kadir. And ilinagay na lang sa butas. Inulog na lang, partner, yung layup na yon. Ayun, nagpe-press na naman. Concepcion. Concepcion shoots. Misses. A rebound by Kadir. Binigay kay Kururukan. Kururukan to Pan. Back to Kadir. Kadir, no good. Concepcion ngayon, tumatakbo. Sinalubong ni Kururukan. Binigay ngayon dito kay Bobis. Bobis, 2 points. Ayun. And yun ang dapat ngayon gawin ng Team Goa. So talaga push that ball pag may opportunity sila. Tigawan rather. Okay, so si Pan, Ebenezer, wala. Binigay kay Lim. Lim shoots that 3. Yun, shooter's roll for Oscar Lim. Kanina tumira si Lim ng 3 points, Mintis. Sabi niya, linisin ko muna yung... Yes, para mawala yung malas. Yes, para mawala yung malas. Okay, so Lelis ngayon, binalik dito kay Isaac. Balik kay Lelis. And ang ganda sana ng ball movement. Walang nakuhang open shot, pero meron tira dun sa tres na nakuha si Concepcion. Wala. Ramos, dumukot din. 2 points para kay Ramos. Ang ganda din yung galaw ni Ramos. So, again, nagtatrabaho na din dito yung big guys ng Team Tigaon. Mintes, tira ni Lim. Nandito ngayon ang Tigaon with that fast break. Isaac with that fake. Isaac, 2 points. Ayun na nga yung sinasabi natin. Team Tigaon should push that ball once na makita nila na outnumbered yung Team Goa. Yes, and pakonti-konti, maibababa nila yan. And steal by Lelis. Lelis ngayon. Lelis pinipressure ni Padua. Uy! Ay, sayang at hindi lang pumasok. Ang ganda sana. Pang top 10 na sana yung move na yon ni Lelis. Sorry, miss there for Lelis. Ang gandang galaw. And Kadir with that slamma jamma. Umangat ang ring. Gulat Grabe, talaga. akala ko masyasyakat at babagsakan ng ring itong si Kadir. And later, we will see a replay nung slam dunk ni Kadir. Muntik na siya doon. Napati tayo, partner. And bumawi naman yung Isaac with that 3 points. Yes. And let's see yung dunk ni Kadir with our instant replay. At eto na nga, rebound by Kadir. Slama jama. Uy, muntik pang bumagsak. Grabe yung dunk na yun, partner. Oo, ayun no. Number 1 to, partner. Number 1 to sa top 10 place. Pati ako. Oo. Umangat yung puwet ko sa upuan. Oo, ipapaputol ko yung kamay ni Kadir pag hindi nag-top 1 to. Grabe yung play na yun. No, partner, kung makita mo kanina, kaya niya ginawa yun. Coming from a frustration Oo. doon sa nangyari na nadukutan siya ni Ramos. Oo. Kaya bumawi. Delikado pa nga yung Jan Bachiller. Nakita mo ba yung partner? Si Jan Bachiller, inangat nung ring. Grabe. Nakatambay na nga lang doon sa ilalim, inangat pa ng ring. Muntik na. At may konting adjustment lang tayong gagawin. Kasi medyo Na-disalign na-disalign yung ring natin. itong ring natin dahil sa dunk nitong si Kadir. Ang daming magagandang nangyayari dito sa game na to, partner. That head and shoulder fake of Lely sana. Oo. One of the best play. And grabe tong last for Kadir. Iba palang galitin yan. Grabe yung Kadir na yon. Grabe. Pure muscle and pure strength. So, ayan na. Back to the ball game tayo. With 2 minutes and 18 seconds on the second quarter. Yun. Bola uli.
nitong Goa. And Kururukan. Ang ganda ng hulog. And 2 points para kay Belleza. Ito na nga yung sinasabi natin, partner, na basketball IQ nitong Karurukan. Court vision, grabe. Nakikita na halos ata lahat dito sa side ng court nila. And it's a really big upgrade para dito sa Team Goa. Itong presence ni Karurukan and ni Wawi Kadir. Ito, tumikada ng 3. Itong si Isaac, no good. At nag-stationary defense na itong si Bobbies. Ito na ngayon, Abby ni Duasa. 2 points para dito. That's very easy for Abby Nidwasa. Short stop jumper. So, ayun na naman yung pressure ng Goa once they make that basket. Yes, and yun na nga, tumira ng 3. Itong si Concepcion, wala. But, nakuha sana nitong Ramos, pero binutata ni Kadir. Saan ka punta? Grabe yung Kadir. Talagang china-challenge siya lahat, coach, na pumasok sa harap niya. Yes, may nakita rin ako ganitong player din eh. I think naglaro siya ng isang beses ata sa team Bato. Yes. Si William Arenzana. That's one of the bigs ngayon na naglalaro sa Naga College Foundation Tigers. Talagang he's really a rim protector. 6'5" big man. Talaga ang wingspan grabe pang 6'7" ata wingspan nun. Yes. And ito na, second shot nito ni Bobbies. It's good. Romero ngayon nagtitimon na setting up the play, surveying the court, calling up his teammates. And pinasa dito kay Nidwasa. Eto na, si Karurukan. Pansin mo tong si Kadir, partner, lagi nasa dunker spot lang. Oh. So yun talaga yung position niya. Ayaw niya doon sa Yes, and ang ganda na naman ng cut. And si Nidwasa naman ang naging recipient ng pasang yon. And nakala ko idadunk. Kala ko mahahawa si Abby kay Kadir. Yes. And Isaac, pinalusot. Wala. And Kadir, dahan-dahan lang. Yun! 2 points and another dunk for Wawi Kadir. Mukhang imbis na ma-excite yung mga tao, parang napahinga lang. Parang, wag mo nang gawin. I-lay up mo na lang. Alam na namin. Okay, so Mintes yung 3-point shot. Ramos ngayon. Ramos binigay kay Bobbies, muntik na makuha. Nabitawan, and Lelis! Lelis with that finger roll. Walang nagawa na si Kadir doon. Yes, and Belleza with that shot. Pero yung mga sinasabing, anong height mo? Diba? Another replay dun sa layup nung Lelis. Para makita natin yung pag-challenge nung Lelis at doon. Grabe yung ham time. Oo, yun ang tinatawag na ham time. And we will be back for the start of our third quarter.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
And we are back to start our third quarter dito sa laban ng Tigaon and Goa. So Coach Paul, ano yung napansin mo na talagang very impactful sa nangyari sa first half? So Coach, aside doon sa dunk ni Kadir, so very impactful dito yung talagang linalaro nitong Karurukan, the new player, and also hawa-hawa na sila, talagang hindi nila binibigyan ng chance itong Team Tigaon to fight back kasi once they get the ball, makabasket sila. Ngayon ang ginagawa nila, they are again pressuring, so hindi sila nagiging complacent, napasok na sila or kung ano man ang mangyayari sa second round. Ang inaisip nila itong larong ito. Yes. Talaga gusto nila patunayan na talagang dapat kami for the next round. Yes, and it's the mindset talaga na very important para sa mga gantong klaseng sitwasyon. And Isaac on that fast break, 2 points for Isaac. Karurukan right now serving the court. Ang ganda ng crossover and kick out pass to Ayupan. Ayupan, no good. Rebound sa kanya pa rin, binigay kay Lozada. Lozada shoots. Banga mo! Yun Coach, hindi na chamba yun. Kasi dalawang beses, and that 3-point is brought to us by Hotel St. Ellis. Yan, and ang ganda nung 3 points na yun. Talagang yung dating sentro na ngayon, nagtetres na. So that's the beauty of the addition of this Kadir player. Talagang lumalabas na din yung mga big guys ng Goa. Oh, and they have that luxury. Yes, Coach. And solid screen by Kadir to Ayupan. Back to Karurukan. Karurukan, ang ganda naman ng move na yon. And the pull-up! Wala nga lang. And very shifty. Itong ano? Yun yung Karurukan. Yun nga yung sinasabi ko, Coach, sa'yo kanina. Ano pa ba ang kayang gawin nitong player na to? Talagang very agile and given na ganun yung build niya, Coach. Oo. Mabilis siya for that build. Tama. And kung ano pa ang kaya nitong gawin, baka mag-dunk din to. Tapos, wag lang niya sa court nila ngayon kasi pag yan bumagsak, wala tayong pamalit dyan. Finish na. Yes, and Kururukan missing and still fighting for that rebound and nakuha pa rin ng Team Goa ang bola. The score right now is 66-39, still in favor of Goa with 8 minutes and 37 seconds remaining in the third quarter. Eto Coach, kaya pa naman yan kahit ganyan yung lead. Third quarter pa lang tayo. Basta stop and makabasket din yung Tigaon and another stop pa rin. So makakabalik sila sa game na to. Yes, and Niduasa with that shot. Wala, nadula si Lozada doon. And easy 2 points para ay Concepcion. And yun, si Tigaon naman ngayon na nagtatry mag-press. Yes, Coach. So yun nga ginawa. Siguro nakita ng Coach, counterin din natin yung ginagawa sa atin. Yes. So minsan maganda ding tingnan yan. Grabe, yung mga galaw na yun, Karurukan. Very shifty. Not using that screen. Tapos biglang nag-snake pa siya dun sa sequence na yun. And then, may tira pa siya. Siya parang tumira. Talagang iba-iba yung experience din siguro ng player na to. Oo, na-excite talaga ako na mapanood. If ever na mangyari, Team Goa versus Kamaligan. Yes. Babap Santa Maria at Karurukan. Yes, It's a good match-up. Good match-up yan. Tapos si Kobe Bryant Pableo and itong si Kadir. Ang ganda ng match-up na yan, partner. Ayun. Medyo naging aggressive naman nun si Abby sa trap na yon. So he commits a foul. Okay, so inside Ramos with that hook. Wala, rebound, nakuha. At kaso nagkatapikan na bola ngayon na Goa. Ito na ngayon, Karurukan, binigay kay Michael Pan. Consi
Cross court to Lozada. Lozada thought about it. Uy, step side. And wala. Ramos ngayon, may tangan ng bola. Balik kay Ramos pa rin after he gave it up. And Ramos met upstairs by Kadir. Ngunit may foul. And Ramos will be going into the line to shoot 2. Okay, coach. So yung sequence na yun, hindi ready si Kadir doon sa drive ni Ramos. Nakatalikod siya. Pero inabot pa sana, coach. Oo. Grabe pa din yung athleticism. Oo, yung explosiveness nung Kadir na kayang-kaya niyang umangat ng ganun-ganun na lang. Kahit nakatalikod na eh. Lozada with that rebound, binigay kay Karurukan. Karurukan with the ball right now. Ayupan wide open on that corner. 3 points for Ayupan. And ito na, Alcantara trying to break that press. Binigay ngayon kay Ramos. Ramos binigay kay Concepcion. Alcantara to Bobis. Good passing sequence by Tigaon. Ang gandang play noon coming from Concepcion, Alcantara to Bobis. So, back to Goa ang basketball. Eto na ngayon, running the break, itong Tigaon. Ramos! All the way to the basket. Minama itong si Kadir. Ngayon, partner, talagang challenge na nito ni Ramos, si Kadir. Alam niya na once na lumusot siya, talagang sasabay at sasabay. Oo, ayun. Ang mali lang sa possession ng ni Kadir is nasa almost ilalim na siya ng ring. Yes. Kaya mahirap na talagang ma-stop yung ganong klaseng drive. Yes. Karurukan with the ball passes to Ayupan. Ayupan thought about it. Bigay kay Lozada. Back to Ayupan with a shot. Sweet shooting stroke by Consi. Ayupan. Eto na. Ramos. Ramos nagta-take over para dito sa Tigaon. Binigay kay Alcantara. No good. Offensive rebound by Bobis. No good pa rin. And Lozada with that ball right now. Binigay kay Ayupan. He's on fire. Yes, sir. Mainit itong si Consi ngayon. Mainit, coach. And hinahanap talaga siya ni Lozada dyan sa mga play na yan. Yes, and mukhang may nakaalala sa'yo, partner. Meron ata. Oo, parang wala dito sa Pilipinas yan. Shout out ko pala ang aking butihing misis, si Mara Shepe, na nasa Dubai ngayon. Okay. And ito, ang ganda naman ng passing and hopefully makakonvert. But no good. Rebound by Kadir. Karurukan, binigay kay Michael Pan. No good this time. And si Alcantara right now, binigay kay Ramos. Mukhang may mental edge na tong si Ramos against dito kay Kadir. And talagang hindi na sumasabay si Kadir sa mga atake nitong si Ramos. Yes, partner. So talaga yun. Yung dalawang lusot na yun is a big help for this Ramos game ngayon. And naagaw ng Tigaon ang bola. Ngayon, Isaac. No good. Oscar Lim with the ball. Naagawan ni Concepcion. Concepcion. Hinulog kay Isaac. Naghanap ng papasahan. Ramos. And an offensive foul was called. A very smart decision and smart play by Karurukan. Hindi lang pang opensa, pang depensa din, partner. Itong player na to. Yes, and he's making an impression dito sa Ako Bicol Cup. And kung may mga nanonood man na mga kalaban nitong Goa, you better watch out for this guy. Yes, Karurukan. Etong si Gilbert Karurukan. And one opportunity for Bilyesa. And there's a timeout on the floor right now by Tigaon. And as we see,
What a soft foul. Hoy, Ramos. Parang sinabi, pali. Parang hinawakan lang. Pero na-sell niya yung foul na yun na mabuti tong si Belleza. Grabe. Parang, kumusta? Foul. So, ayun na. So again, right now with 4 minutes and 27 seconds, 78 to 48, Tigaon trailing here in this third quarter. So tingnan natin kung ano pa magiging adjustments nitong Team Tigawon, given na they have only 6 guy playing right now. Pero titingnan natin kung mayroon pa sila na natitira sa kanilang tangke. Yes, and hindi pa nga natin nakikita bumabalik itong si Lelis. But right now, we have a report from our very beautiful courtside reporter. Itong si Carmela. Carmela, pasok! At ngayon, nasa third quarter na tayo mga kasurog. Kitang-kita naman yung pag-boost ng lakas at pagtrabaho ng Team Goa upang makapuntos. And right now, they are still leading in this game with the points of 78 points, and they just have to maintain their performance against Team Tigaon. And according to Coach Pandoy, they just need to add some more ball pressure at maayos na depensa para makakuha ng sure win ngayong gabi. Dagdag pa niya na madami silang naging errors last game, kaya mas inaayos nila at mas plinano ang kanilang playstyle ngayong gabi. That's the latest update. Balik sa inyo, Coach Peter and Coach Paul. Thank you very much, Carmela. And ang ganda ng drive ng Ramos, hindi lang na-convert. And right now, Ayi Arce fake pass ang ginawa nitong Romero. And Romero right now, binigay kay Ayupan to Kadir. Testing his mid-range. Wala. And offensive rebound by Lim. Kadir, wala pa rin. Kakatapikan, Alcantara to Isaak. Back to Alcantara, kaso natapik ng Team Goa ni Ayupan. And the ball will remain here sa Tigaon. Grabe talaga, partner, hindi nagbabago yung intensity pinapakita ng Team Goa. Yes, partner. So nakita naman natin doon sa tatlong offensive rebound na yon, hindi lang nila na-convert, and at the other end naman gustong bawian to fast break nitong Team Tigaon ng Goa, pero hindi nila nakapitalize yun because of the transition defense din nito ni Ayupan and ni Romero. Yes. And ayun, Belleza with that steal. Belleza 3-on-2 fast break. Belleza pa rin at 2 points para dito kay Belleza. Oh, Ramos right now missing that shot, pero may foul, and he is going to the line to shoot 2. Talaga, partner, hindi na natatakot itong si Ramos kahit nandun pa si Kadir sa loob. Alam niya na may mental advantage na siya dito dahil sa ginawa niyang kanina, na challenge siya talaga. Ito si Kadir. Oo, and as a basketball player, Coach Paul, gaano ba ka-importante yung mga mental advantages laban sa opponents? Well, partner, that's very important when it comes to playing basketball, kasi makita ka pa lang niya na nagdadala ng bola, mayroon na kagad takot na i-instill ka sa kanya. Kaya minsan, very easy na to make that drive and make that basket for you. Yes, and talagang eto na. Fast break for Isaak. 2 points para dito kay Isaak. And eto, nagpe-pressure na. Kahit kulang sila. It's and yun, nabasag lang ng ganun na lang. It's commendable or it's head scratcher itong ginagawa nila. Na kulang sila pero nagpe-press pa sila. So, yes, partner. So yung kasi yung ginagawa nila, once na nakadaan na yung kalaban, hindi na sila bumababa, hinahayaan nila yung anchor na lang nila yung yes, and Concepcion shooting that 3 and making that basket.
And importante ang recovery pagdating sa mga pressure defense, di ba, Yes. Coach Paul? Kasi kaya nga may anchor ka sa ilalim para kung sakali siya ang hatak sa inyo pabalik dun sa depensa ang gusto niyong magawa. Kaso ang nangyayari, naiiwan na yung 3 tao ng tigaon sa baba. Yes, and hindi sila nakakatulong dun sa gusto nilang mangyari. Yes. Dahil naiwan at hindi na sila gumagalaw. And stolen by Concepcion. Alcantara, fake pass, Alcantara, and one by Alcantara. Kung makikita natin yung partner sa sequence na to, napakagandang match-up yung guard position. Concepcion and Romero. Talagang kanina pa sila nagbibigayan dyan sa loob ng court. Pero ngayon, sabi ni Concepcion, I will never back down. Kaya nakakuha siya ng steal. Yes, and though very competitive itong mga players na to, magkakakilala at magkakaibigan na itong mga players na to. And makikita mo once in a while mapipigil yung competitiveness, magtatawanan itong mga players na to dito sa loob ng court. Signage lang ang pagitan, coach. Yung dalawang municipality na to, magkatabi talaga. And agaw ni Concepcion. Concepcion naghanap ng papasahan, binigay dito kay Bobis to Isaac. Isaac right now. Back to Bobis, to Alcantara. Thought about the 3, going middle. And there was a foul on that sequence. So si Padua with that foul, unfortunately pang-apat na yon ni Padua. Yes, partner. So, ayan, both teams are in penalty. So, next fouls will result into free throws. So, ayan, first free throw ni pasok. And second one, ganun din. Okay, so nag-uubos ng oras. So, we have 35 seconds remaining in the third quarter. Oscar Lim, Mintes, rebound by Ebenezer Pan. 3 points for Ebenezer Pan. Offensive rebound and a layup for Pan. Last shot para dito sa Tigaon. Ramos to Alcantara. Alcantara nagsayaw-sayaw pa, binigay kay Bobis. And sayang yung opportunity. 3.9 seconds remaining in the third quarter. Sayang nung pasa ni Ramos kay Alcantara. Patira na sana, hindi niya kinapitalize yun. And no good on that shot by Lozada. And that's how we end our third quarter. Okay, so officially end the third quarter with a score of 89-59 is still in favor of Team Goa. Okay, partner. So, ayun na nga. Doon sa quarter na yon, may mini run din na ginawa yung Tigaon with those fast break, pero hindi rin nag-back down yung mga big guys pa rin ng Team Goa. Talaga they're crashing the board, so kaya nakakakuha sila ng second chance point. So that's why ganyan pa rin ang lamang up pa rin ang Team Goa sa larong ito. Yes, and as early as now, kaya pa to? Kaya pa yan, partner. So hindi pa natin tutuldukan ang larong ito ng Goa and Tigaon. And bumalik na etong si Lelis. So again, this is just a 30-point lead. So 10 minutes of action pa. So pwede pa. Kaya pa to. And sana dumating na si Pitong. Para Haraw o Siyam na lang. Oo, makahabol na tong makahabol na itong Team Goa.
to start this fourth quarter. Consi, Pan, inbounding the ball, binigay kay Karurukan. Kulang ng isa, partner, yung player ng Goa. Okay, 4 on 5. Karurukan, binigay dito kay Lozada. Lozada shoots. Missing that shot, pero on the spot sana. Yung online yung tira niya. Diretso. So hindi pala talaga tumitira ng banda din si Lozada pag 3 points. Oo. So yan, kala ko kanina chamba eh. Okay, so eto na. Ramos with that shot, no good. Karurukan, pinabayaan na lang yung bola. Okay, si Karurukan right now setting up the play, looking for a screen. Binigay kay Lozada. Lozada going to attack. Hulog kay Niduasa. Intercepted by Alcantara. Hindi nga lang nakuha yung possession. Ang ganda sana na plano niya sa play na yon, pero na-deflect lang ni Alcantara. Yes. And ito, quick 2 points para kay Belleza. Ito si Belleza, coach, kung matitingnan mo, parang small big eh. Yes. Pero very effective siya sa posisyonan sa ilalim. Yes, and hindi siya kasi mabagal. Yes. May quickness din dito kay Belleza. Alcantara got the ball back and shoots that 3. Lelis, ang ganda ng peke kay Niduasa. Lelis with that 2 points. Ang ganda talaga ng mga peke-peke nito ni Lelis. Yes, and ayun na yung sabi nating bank shot. hinahanap natin yung boarding. Ayaw ng may angulo, gusto diretso. Eto na, for 3. Etong si Concepcion. Agaw pa. And Ramos, nasupalpal ng ring. Hindi niya napansin kung asan na siya. Napakalalim niya na pala sa ilalim ng ring. Okay, there's a blocking foul on Lozada. Eto na, si Alcantara. Alcantara driving to the basket. Hinulog pa sana, kaso hindi nakuha ni Lelis. Lozada throws it up for Pan. No good, nga lang yung tira ni Pan. Concepcion right now running the break. Stop and pop on that 3. No good, a rebound. Nakakuha ng Goa. Abby Niduasa with the ball. Hinaharas si Concepcion. Binigay kay Lozada. Lozada, super top board. Super top board pa sila sa That super top board was brought to you by Miss Sibis Bay. AKB, baka naman. Okay, Lelis again, binigay kay Alcantara. Alcantara with that quick shot. Na rebound ni Alcantara pa rin. Isaac shoots, no good. Lelis with that rebound. Naghanap ng tapasahan. Cutting si Alcantara but no good. And, sayang. Di counted yun. Foul doon si Lelis. And labas na ngayon si Karurukan. Tapos na ang duty niya. Tapos na. So maganda yung dilaro ng bata from first going to this last 6 minutes ng fourth quarter. So, yes. And also si Kadir, duty over na siya. Yes, so linabas na nila. So yan, ginagawa nila para iwas injury na din, coach, sa mga player. Yes. Masakit na ang dipisil. Pag yung go-to guys mo pa, yung ma-injury.
Ito na, Romero, binigay kay Lozada. Lozada to the cutting pan. Pan to Belleza. Belleza converts that 2 points. Sabi nga, Coach, mukhang maririwardan ng masahe to. Si Karurukan at si Kadir ngayong gabi. Oo. Maganda yung pinakita ng dalawa. Yes, and ito, pumoposte na si Lelis. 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 Umikot. Umikot. And sayang, nasobrahan. Inaatrasan siya ni Belleza. Alam niyang kakaldagin siya. Oo. Anong pipiliin mo? Sakit ng dibdib o itaas na lang ang kamay? So napatawa na lang si Belleza doon. And as of now, with 5 minutes and 42 seconds, mas malapit-lapit na po ang pag-declare natin ang winner, and malaki-laki ang porsyento na talaga na iuwi ng Goa ang pagkapanalo. Again, so maaga pang magpasalamat, pero we're very thankful for the people of Goa who supported their team, and also yung mga nanood kanina pa dito sa venue natin. Thank you so much sa mainit na pagtanggap sa Ako Bicol Cup and sa Ako Bicol Party List. Salamat po sa inyong lahat. Yes, and partner, napansin ko lang hindi ko pala nakita maglaro itong si Mark Rico. Yes, so siguro may iniinda, partner. So kaya, kasi kung tanda mo last game, may nangyari sa kanya yung mga past games niya na 'di ba, yung ankle injury. Yes, yung ankle injury niya nung huling laro nila. So siguro pinapagaling pa masyado para coming into the second round, medyo okay na, healthy na ulit. Yes, and the fast break by Ebenezer Pan was brought to you by Hotel Venetia, one of the premier hotels dito sa Bicol. And Bobbies, hinulog kay Alcantara, and sayang, kuha na sana ni Lelis. Namintis lang. Romero with the ball right now. Romero all the way. Yes. 2 points dito para kay Romero. Okay, so again, ito parang linalaro na lang ng both teams itong last 5 minutes ng fourth quarter, pero again, dapat with this kind of situation, mag-ingat din yung mga players, Coach. Yes, and ayun, all-star ball game na tayo ngayon. Hinihintay na lang natin matapos itong laro, and we don't see any possibility na magkaroon ng massive run itong Tigaon with the way that both teams are playing right now. Yes, partner. So talagang parang kita na naman natin sa body language ng Tigaon, talagang hinahatak na nila. Kung may opportunity lang na tumitira sila. Yes, hindi na sila nag-execute. Talagang all-star na. Okay, Bobbies with that shot, no good. Pana, Fonsi with that 3. Ilista mo na. So 3-pointer coming from Fonsi, Ayupan. Lelis, tumira. Uy, muntik nang dumikit. And we have 3 minutes and 20 seconds remaining in this ball game. Romero binigay kay Ebenezer. Ebenezer wala. Nakuha ni Bobbies, and Concepcion with the ball. Concepcion right now dribbling the ball, waiting for his teammates. Binigay kay Bobbies. Bobbies balik kay Lelis. And to Isaac. Lelis in the middle. Ganda naman ang no-look pass kay Bobbies, pero wala. And what a fake pass by Lelis. Inipit. Inipit ni Lelis between his leg. Nawala. Nawala yung literal bola. Na nawala yung bola.
And Lelis with that shot. Sabay ngiti eh. So, doon tinuturo ni mukhang may wet spot tayo sa court. Yes, and eto, inuubos na lang nila yung oras and then waiting for the last second para tumira, para mapadali na itong larong ito. Alcantara. And that's the last 2-minute mark na in-announce ng ating napakagwapong Barker na si Kapa Morgan. Si Kapa Morgan. Isa sa mga ating iniidolo sa larangan ng broadcasting. Ito na, si Lim with that rebound. Binigay kay Consi. And again, they will try to milk down the clock as sign of respect na rin sa kalaban nila, yes, not to inflict more damage dito sa larong ito. Lim with a shot. Ebenezer, no good. Lozada again with that offensive rebound. Boarding? Hindi boarding, kaya hindi pumasok. So, Alcantara magbababa ng bola again. So, I think i-dribble out na lang ni Alcantara. Oo. Ganon din ang ginagawa na nitong Tigaon just to get this game over and done. Waiting for the last shot, and that's it. So I for think the that's it, 24 Coach. seconds, and I think that's it for the final score. they're calling it out Nag-concede na, nag-concede na yung Team Oo. Tigawan. Nag-concede na yung Team Tigaon. And it's a win for the Goa Wildcats. Yes, partner. So, ayun nga. Ang gandang pinakita nung, again, nung two players ng new addition for Team Goa, which in the name of Wawi Kadir and Gilbert Karurukan. So, maganda yung addition and maganda yung pieces din na nakuha itong Team Goa. Again, sabi mo nga, partner, maganda sana magkaharap yung Team Kamaligan at saka ito magandang matchup. Magandang matchup yun. So, we'll see kung magkakaharap na kami. For our kasurog player of the game, tingin ko si Consi. Maganda yung linang ni Consi. Maganda. Oo. No question about it, partner. Si Consi talaga ang talagang hinahanap siya ng mga teammates niya kanina. Yes, and though maganda yung pinakita nung dalawang bagong players, very consistent yung ilaro nito ni Consi, Ayu, Pan. Congratulations again to Team Goa advancing to the next round. Oo. And right now, we are still waiting sa ating kasurog player of the game na i-interviewin ng ating napakagandang courtside reporter na si Carmela. As we look at different highlights of this game with that Dipsy Lou ni Concepcion. So ano yun, partner? So with the loss of Lagunoy kanina and Tigaon, ano ba mangyayari sa dalawang team na yun? Right now, it's going to be top 1 ang Sangay. Yes, Kasi tinalo ng Sangay itong Team Goa. So top 1 yung Sangay, top 2 is going to be Goa. And sa other bracket naman, dito sa District 4, top 1 is San Jose. Yes, and magiging top 2 itong tinambak ni Coach Marco. JR Parco. Yes. And we will look at kung ano ang mangyayari doon sa dalawang top 2 na yon. If they're going to do a crossover, kung sino yung dalawa. Kasi dalawang teams lang ang mag-a-advance per district. So, for District 3, I think it's Naga and it's Kamaligan. For District 5, it's already Iriga and Nabwa. So,
Doon sa first district partner. Ang alam ko kasi yung Team Lupi is number 1. Tanungin natin si ating napakagwapong Kapa Morgan kung sino ba ang number 2 for District 1. Del Gallego daw ang number 2 ng District 1. For District 2, it's going to be San Fernando and is it Pamplona or is it Lipmanan? Okay. Pero alam ko tinalo ng Lipmanan yung Pamplona. So titingnan natin yung yung ilalabas na final and na standings. Yes, partner. Ayun kita na natin yung gwapong-gwapong kasurog player of the game. Kaibigan natin yan. Kaibigan natin yan. So walang iba. So, pero ito muna yung mga highlights ng game na to with Ramos. Maganda sana ang challenge yung Ramos and Kadir. Yes. So yun nga, kulang yung player ng Tigaon. Oo. And tomorrow pala, partner, may laro pa rin tayo. Yes, tomorrow. Sa District 3 naman, tatapusin na natin yung mga elimination games for District 3. Yes, partner. So balik tayo sa UNC sa Gym. UNC Gym Nation. So sa lahat po ng mga taga-Naga, malapit sa UNC, you can watch live po sa UNC Gym Nation. Yes. And once again, this is your friendly neighborhood commentator, Coach Peter Barcelong, kasama ang ating napakagwapo at napakapikas na coach ng Team Bato, Coach Paul Sepe. And with that, we are going to go with our very beautiful courtside reporter, Carmela, with a very handsome and very matinik na kasurog player of the game. Carmela, take it away. And now, I'm with the Kasurug player of the game, walang iba kundi si Michael Pan, garnering 20 points, 2 rebounds, 7 assists, and 1 steal. So Michael, first of all, congratulations to you and to your team. Matanong ko lang, ano ba yung naging motivation mo at ganun yung ipinakita mo at ipinamalas dito sa laro ngayon? Siyempre, kanina kasi, yung first game, yung Lagunoy, natalo sila. So kailangan talaga namin mag-work hard pa para makapasok sa second round. And syempre po, yung mga teammates ko din, sila din nagpapagod din every practice para lang makapasok dito at sa next round. And yung bago namin kasamahan, si Wawi at si GC. So ayun, naipanalo nyo yung gabing ito and right now may sure slot na kayo para sa ating next round. Ano ba yung dapat naming abangan sa inyong team? Siyempre, dati lang, kung ano lang nakikita nila sa Goa Wildcats, yung pa rin yung makikita nila sa amin araw-araw pag naglaro po kami. Hard work and dedication, yun lang po ang palagi namin binibigay every game. And we are live sa ating mga social media platforms. May gusto ka bang batiin, pasalamatan? Thank you po. Si Mayor Marcel Pan po na nagbabiyahe po ngayon papuntang North at kay Vice Mayor Pidong Gonzaga and sa kasamahan ko po sa Sangguniang Bayan, especially po sa teammates namin. Yung dalawa pong teammates namin nasa Pirisaan ngayon, player po ng Shepherd, si Rap at si Jan. Good luck sa inyo, Jan. And of course sa teammates and sa coaching staff and sa Cisnebra and sa Abunaran and yun lang po. That's it. Once again, congratulations. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Tournament Commissioner Lloyd Rivera, Technical Head Christian Calleja, at ang mga kasama natin sa panel, Coach Paul and Coach Peter, and your courtside reporter, this is Carmela Hernandez. Maraming salamat mga kasurog sa patuloy na pag-antabay at pagsuporta sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Good night.